Kumusta mga ka-good time? Samahan niyo po ako magluto ng native na manok, Kapampangan recipe. Let's go mga ka-good time! At salamat po pala sa kaibigan ko nagbigay ng native na manok. At ito po ang mga kakailanganin natin. At lagyan na po natin ng oil. Isunod na po natin ang ating sibuyas. Of course, kasunod po niyan ay bawang. Ilagay na din po natin ang ating luya. At syempre, mga ka-good time, isunod na po natin ang ating native chicken, mga ka-good time. Actually, mga ka-good time, isang manok lang po yan, isang buong manok na native. Tinabi ko muna po yung isa para susunod po. Lulutuin po natin ulit. Gisa lang po natin na maayos, mga ka-good time. At mga ka-good time, lagyan na po natin ng paminta. Kaya takpan muna po natin ng 10 minutes. At lagyan na po natin ng patis, mga ka-good time. Yan, haluin lang po natin na maayos. At syempre, lagyan na po natin ng tubig yan, mga ka-good time. Kayo kung bahala kung gaano karaming tubig ang gusto nyo. Haluin po natin ulit, mga ka-good time. Lagay na po natin ang ating dalawang chicken, 4 cubes, mga ka-good time. Tsaka sunod na po natin ang ating lemongrass, mga ka-good time, bago po natin takpan yan ng 1 hour. After 30 minutes, mga ka-good time, no, check ko po yan, mga ka-good time. Haluin po natin para hindi siya masunog sa ibaba, mga ka-good time, no? Siyempre, takpan po natin ulit, mga ka-good time. After 15 minutes ulit, mga ka-good time, bali 45 minutes na po siya, mga ka-good time. Lagyan na po natin ng salt o asin. At takpan na po natin ulit. After 15 minutes po ulit, mga ka-good time. May 1 hour na po siya, mga ka-good time, no? So lagay na po natin ang ating sayote. Kung meron po kayong papaya, mas maganda po. So wala po ang papaya, kaya sayote po nilagay ko.
Yan mga ka-good time, takpan lang po natin ng 10 minutes at ready na po yan mga ka-good time. At yan mga ka-good time, okay na po siya mga ka-good time. Lutong-luto na po yan mga ka-good time. Kaya nananta pa, manganta na! Thank you for watching mga ka-good time. At please like and subscribe at pakiclick po ang notification bell button mga ka-good time para po updated po kayo sa mga ating bagong upload na video. Thank you mga ka-good time. God bless!